Hello everyone! Today ay isi-share ko sa inyo kung paano lutuin itong espesyal na tutong na ginagawa naming merienda. Kaya tutok lamang! Magsimula na tayo. Ang una nating gagawin ay huhugasan natin itong malagkit ng 4 na beses gamit ang tubig. Heto, tapos ko na itong mahugasan. So ngayon ay pwede na itong lutuin. Sa isang kawali, maglagay ng gata, asin, at ilagay na din ang hinugasan na malagkit na bigas. Lutuin ito over medium heat at patuloy itong halu-haluin hanggang kumunat ito. At hayan, makunat na ito. Kung titikman nyo ito ay hindi pa luto ang malagkit na bigas. May ubod pa or matigas pa. Ganito talaga ang proseso ng pagluluto nito. Pero mamaya ay akin pa itong pagtututungin kaya maluluto din ang malagkit. So ngayon ay akin muna ito isasalin sa isa pang kawali para doon ko patuloy na lutuin. Heto yung kawali na aking gagamitin. Sinapinan ko ito ng dahon ng saging para hindi masunog ang ilalim kapag ito ay niluto or pinagtutong. Guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Hit mo na din ang notification bell para naman lagi kang updated sa aking mga bagong upload na video recipe. So ayan, pinatag ko lamang yung ibabaw ng ating malagkit. Ngayon ay lalagyan ko ito ng dahon ng saging sa ibabaw. So ready na natin itong lutuin. Ayan, naisalang ko na ito sa apoy. Ang apoy ko dito ay low heat lamang. Akin itong lulutuin hanggang magtutong ang ilalim. At heto na, na-check ko na ito, nagtutong na yung ilalim. Ang gagawin ko ay isasaling ko muna ito sa isang plato upang lutuin naman yung kabilang side. Ngayon ay maglalagay muli ako ng dahon ng saging para pagtutungin naman ang kabilang side ng malagkit. At heto yung malagkit, akin lamang itong ipi-flip. At heto, ang ganda ng pagkatutong guys. Ayan. So ngayon ay akin lang muli itong tatakpan para lutuin muli ang kabilang side. Ipakikita ko sa inyo mamaya kapag naluto na. Heto na ang espesyal na tutong. Ang tawag namin dito ay inangit, na masarap at simple pang gawin. Siyempre, mas masarap ito kapag ipapartner mo sa mainit na kape. Tuturuan ko kayo kung paano namin ito kinakain. Yung iba yan, naglalagay kami ng asukal para dito isausaw ang malagkit. Kaya guys, kung nagustuhan mo ang aking recipe, huwag mong kalimutan i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel,
Thank you for watching. Ito po ang Amin Kitchen. Happy cooking everyone!